Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Adjust mo to kung gusto nyo rin to. Masarap to kasi nag-isa. Wow. Kulang na lang yung ano eh. Tawag doon. Pabuong. Sarap. Pitong piraso. Pag kaya kong ubusin to, nako. Grabing gusto ko na ito. Ito sana hindi naluto eh. Ito ah. Habang nagpapaato ito ay ibig bigla. Kahit mga ka-agree na umulan eh hindi ito ay mababasa direkta dyan kasi po napaka waterproof po yung ginawa natin bubong. Yun po, may dahon po ng saging yung ilang doble yan. One night lang po, one night challenge po ito. Tulog in wilderness alone. Saka pinagkitap natin kung paano gumawa ng pinakamabilis na shelter po, bushcraft making in the wilderness by the use of dahong punong nyog, coconut branches. Daming pagkain dito sa gubat. Maraming wild saging dito. Hindi ka magugutom kahit 1 week pa. Maraming mga nyug dito na wild din at umubulan sa mga karapatan.
5:30 in the evening na po. At tapos po tayong kumain. Nabusog po tayo. Grabe, kainan natin yung saging mga ka-agri. Sana matunawan po tayo. Mag-umpisa na lang po tayo muna siguro mag-relax nito kasi madilim na talaga sa paligid mga ka-agri. Sana walang wakwak. Wala, takot sa akin yan. Nandito silip na talaga mga agri. Hindi talaga may iwasan pagod eh. Sige, matulog tayo. Good night everyone. God bless you all. Sana po ay walang mangyari sa atin dito ngayong gabi po. Sige po. Magtulog mga ka-agri sa ang daming lamok. Nakaibit na tayo ng konti. Siguro ay mga mag-uumaga na. Konti lang tulog natin. Pilitin natin makatulog ulit. Parang narinig po tayong hindi maganda pakinggan at saka po parang parating po yung ulan, kaya kailangan ko munang ipasok itong tripod ko mga ka-agri. Sandali po, parating na talaga ulan. Nandiyan na ang ulan. Sandali, we will see what happens to us here. Mula na po talaga. Tagalagang raining na. Buti na lang meron tayong dito. Meron tayong minak dito na It's raining in the wild. Maaring mamatay yung aking dyan sa labas. Tawag yun. Mamatay yung apoy ko dyan mamaya mga ka-agri. Kaya dahil nga umuulan nga talaga, it's raining. It's raining alone in the wild. Kumusta kaya umaga ko? Sana hindi po sa masyadong malakas mga ka-agri. Very dark na po, very dark. Hindi masyadong makatulog kasi maraming maririnig na mga mga tawag dun, parang mga hayop o mga insekto, mga ibon, ganon. Ayan, nakatutok na lang sa fire. Diyan na yung may ilaw eh. Sige. Umuulan. Nag-uumpisa ng liwanag yung panahon. Good morning sa inyong lahat. We are now on the second day. Kumusta naman kayo? Aray, sakit ng katawan ko sa higaan ko. Medyo na po, nag-uumpisa na pong lumiwanag. Siguro mga 5, malapit ng mag-5 ito. Kasi po makulimlim yung panahon, makapal yung ulap eh.
Sige po, good morning, maraming salamat. This is once again your friend Agri Techniques TV. Maraming salamat po, sana po ay may nakuha po kayong idea dito sa single bushcraft, sleeping in the wild alone, parang ganun nga po. Sige, God bless you all.